I would like for you to put in your mind, I believe that success is predictable as failure is predictable. You can predict if a person is going to be successful or he is going to be a failure. Nasa Biblia po ang statement ko na yan. Not exactly word per word, but the concept that success is predictable, meaning I will just see your life and watch your habits, your priorities, your goals, your schedule, your core values, and I could be able to predict whether you will become successful or a failure. I am not judging you, but based on Deuteronomy chapter 11, verse number 28. Deuteronomy chapter 11, verse 28. It says, okay, i-atras mo ng konti sa 27. Alright? Let's go to Deuteronomy chapter 11, verse number 27. A blessing if ye obey the commandments of the Lord your God. That is very definite. Ano daw ang mapapala mo pag sumunod ka doon sa kautusan ng Diyos? Can you adjust the para dito para makita rin 'yan? Ayan. Okay. What do you expect in your life if you obey God? Blessing. So is it wrong for me to tell that if I find you obedient to God, I would say you will be blessed by God? Is it wrong? No. It is only right na pag nakita kita, Lord, pambira, napaka-obedient ang anak mo na to. I know you will bless him. I know. Because that's what you said. It's predictable. Now, let's go to verse number 28. Ano sabi ng 28? Sabi rito ng verse 28. Okay? Antayin lang natin. And a curse. Of course, Old Testament to, ano? And a curse if ye will not obey. In other words, failure. Pag hindi ka sumunod doon sa instruction ng Diyos, amo mapagbalin. Deta Christian life po. Kaya pag sinabi ko sa'yo, pag hindi mo ginawa to, pag hindi mo inayos ito, pag hindi mo sinunod ito, hindi magiging matagumpay ang Christian life mo. If you are a tatay, and I told you, if you will not do what God said, you cannot raise a Christian family. Hindi magiging successful ang Christian life mo pag hindi mo ginawa. So ang point dito is, success is predictable as failure is predictable because the Bible are the laws of God. If you follow it, you'll be successful. If you violate it, you will not be successful. Ilagay natin ang Diyos. If you follow it, God will bless. If you don't follow it, you don't experience the true blessing of God. Kaya ngayon, ibibigay ko sa inyo mga kapatid, yung tinatawag na formula. Parang pagkain. Pag tinanong ko sa'yo, bakit ang sarap tong dinakdakan na luto mo, Michael? Ano ang ingredients? So pag sinabi sa akin yung ingredient at sinunod ko yung tamang sukat at procedure, I can come up successfully with the same lasa. Tama? Amen ba? Ganon din po yon. Formula means ingredient. Formula also means blueprint. May tatayo ko successfully yung bahay pag sinunod mo yung blueprint. Okay? Formula also means guiding principle. Yan po. And formula means effective practice. Kaya hindi mo mapagbalin, DJ, Christian life mo, okay, is because you have practices that are detrimental to your Christian growth and success. Ayun. So kung yung mga practices na ginagawa mo, okay, detrimental rather than effective, amo mapagbalin. Di Christian life mo nga nabunga, ken na ranyag, ken makaayo iti imatang iti apo. Hindi na yun naintindihan ni Toto. Ilocano yun, Toto. Oo. Halimbawa, kung may bisyo pa rin hanggang ngayon ako,
That's detrimental to my Christian testimony. So what I should do is what? Cut off yung mga detrimental, nakakasira. And I should adopt practices that will make me effective para maging successful ako sa aking Christian life. Amen? That's what formula means. Parang si Thomas Alva Edison, sabi niya daw, hindi niya mapailaw yung ginagawa niyang light bulb. 1,000 mistakes na. Naka-1,000 try, Nelio. Ayaw pa ring umilaw. Sabi sa kanyang ganyan, sabi niya ganyan, you have failed 1,000 times. Anong sagot niya? Sabi niya, no, I did not fail 1,000 times. I only found out 1,000 ineffective methods. So hindi niya itinuring na failure yon, kundi ineffective methods. Because I am searching and looking for the effective method para mapailaw ko itong light bulb na ito. So you wonder why we Christians are not effective. Lagi tayong defeated. Lagi hindi natin kaya yung mga problema natin. Hindi natin maakay ang mga relatives, loved ones at friends natin sa Panginoon. Maybe we have missed something in the ingredient and formula. So, I'm going to show to you the formula for Christian success. Number 1, the first formula, in the formula for Christian success, hindi pwedeng wala ito. Number 1 is Bible education. Kailangang matuto ka at mag-aral ka ng Biblia. And I would like to say this because in our ministry, may mga new believers, may mga old members. Now, may mga new believers na ang bilis natuto. Meron ding mga old members na hindi pa natuto. So it is not just being new or being old in the church as far as gaano ka katagal. Ang pinag-uusapan dito, natuto ka ba? Nung preach ba ang lesson na to, natuto ka na ba? Or baka may kailangan kang dapat malaman. May kailangan kang dapat marinig. Gusto mo man o hindi. But you need to hear something and learn so that you can make it work. Now, education means a gradual process of acquiring knowledge. Basahin nga natin lahat, go. Education is a gradual of, wag niyo pong sabihin na matagal na tayo sa church na hindi na natin kailangan yung tinatawag na knowledge. Ako po, bilang pastor, natututo pa rin ako. If I stop to grow, I become ineffective leader. Tandaan niyo po yan. Hindi ko sinasabi na ako ang pinakamagaling na leader, na ako ay napaka-successful na leader, but I just thank God that by His grace, I am seeing results and fruits of my ministry in our church. Dito sa Australia, I praise God. 3 years, 4 years ago, ilan lang kayo nun? Diba? Tapos parang hindi na mag-grow. Pero tinagaan po natin yan ng Bible study kada linggo. By the grace of God. Those 5, 6 people are now averaging 18 people every Sunday. With 8 people to be baptized today. And in the coming months, more to come. Why? Because I seek to grow. Lord, ano bang dapat gawin? Lord, papaano ba lumago sila? If I do not ask questions that would help me succeed in my Christian life as a pastor, mga kapatid, hindi ko mapapalago ang aking ministry. That's why I have to grow. And I keep learning the Bible. I keep studying the Bible. We should have a spiritual hunger for the Word of God. Do you know, when you lose your hunger for the Word of God, you don't grow anymore. In Colossians chapter 1,
verses 9 and 10. Look, ito ang sabi ng Bible. For this cause we also, since the day we heard it, sabi niya, nung nalaman namin ang inyong pananampalataya, hindi kami tumigil manalangin. Ang pastor ganun eh. Kaya alam nyo, hindi nyo lang alam. Ang puso ng pastor na ito, ang laman ng prayers mga kapatid. First of all, maliban sa aking family, and I love my family so much. If you look at the heart of your pastor, are the names and faces of the members of the HBBC. Bakit sinabi ko names and faces? Because I don't know your names anymore. Anong nga pangalan mo ulit, kapatid? Oliver pala. O, kita mo? Nasabi niya na noon actually, pero nakalimutan ko. Pero Oliver, pag pinag-pray ko ang Australia, you know what I tell God, Lord, you know that face I am referring to in my mind. Hindi naman binubulong ng Panginoon, Oliver. Hindi naman binubulong sa akin, Oliver eh. Oh, pasensya ka na. Pero I want you to know, I prayed for you. Oh, di ba? Si Sister, ano nang pangalan ng misis mo, Nelio? Ha? Maridel. Oh, si Sister Maridel, wife ni Brad Nelio. Pag-pray niyo po, manganganak ngayong Friday. Ngayong Friday due date niya. So, minsan hindi ko maalala yung name eh. Ang alam ko lang, Nelio. Mas na-retain sa akin yon. Alam mo kung bakit? Dahil magaling kang kumanta eh. Pambihira. Ha? Pasampol nga mamaya. Ha? Okay? Pero Lord, sabi ko si Nelio, tsaka yung wife niya. Mga kapatid, listen to me. You just don't know how we pastors are desperately praying for you. Kahit minsan matigas ang ulo nyo. Kahit minsan on and off kayo. Kahit minsan supportive, pag minsan hindi, minsan lulubog, lilitaw, pero dahil kayo ay binigay ng Diyos na member ng HBBC, inaangkin ko pong stewardship yan. And it is incumbent on my part, my calling as a pastor, to pray for you. There are days that you don't even know I am praying for you. But I say, God, papasok sa trabaho ito ngayon. Ingatan mo, Lord. I may not pray for you every day, but that's what the pastor does. Yan ang sabi ni Apostol Pablo, do not cease. Kaya mga kapatid, wag sana kayong maging matigas ang ulo para makita ko rin na pambira, nagbubunga yung prayer ko para kay kapatid na ganito ah. Nagbubunga yung prayer ko para sa pamilyang ito ah. Para sa young people na to ah. Amen. Ganyan ho si Apostol Pablo, hindi tumitigil. Kasi po kami, merong love na binigay ng Diyos sa amin, which is a shepherd's heart to care for the sheep of God. I don't own you. God owns you. At pinagkatiwala kayo, and I take it as my sacred responsibility to watch after you, to watch for your soul. Siyempre, sisingilin ako ng Diyos, bakit to payat? Eh baka hindi ko na-reach out to, hindi ko na ipag-pray ito. Bakit ito hindi na nag-a-attend ng church? Siyempre, it's in me. The Holy Spirit will impress it in my heart. Bakit ito hindi nag-a-attend? Bakit ito hindi na nagtatides? Bakit ito ganyan? Because it's my duty to make sure na pag ako ang pastor, dapat lumago ka. Ako ang pastor mo, dapat mag-grow ka. I should have added value to you. Dapat naging fruitful. Dapat naging productive ka. Eh kung minsan, feeling mo kalaban mo ako, pero ako hindi kita kalaban. But you sometimes feel, kalaban mo ako, di ba? Dahil pag nag-preach ako, halimbawa Michael, tinamaan ka, parang feeling mo kalaban kita, di ba? Hindi. Oh, ano bang gusto mong pagkakaibigan natin, yung hindi kita i-rebuke? Hindi magandang kaibigan yon. As a pastor and your friend, I am here. I will tell you the truth even if it will hurt you. Even if it will cause our relationship like, ayoko na kay pastor, aalis na ako rito, na-open ako sa preaching. Even if I know it might cost our relationship, I will tell you the truth. Why? Number one, I love God. I am a preacher of the truth. And number three, I care for you. Bakit? I want you to be successful. Walang ibang formula na lumago ka, kundi yung aral ng salita ng Diyos. Parang yan. Paano kayo nakarating ng Australia? Inaral nyo yung mga proseso eh. Now, when you have learned the principle, the procedures, sinunod mo, nag-work. Nakarating ka ngayon sa Australia. Same thing po ang salita ng Diyos. If it works sa mga librong gawa lang ng tao,
lalo pa po sa libro na galing sa Diyos. Pag sinunod po yan, God will make it work in your life. You can build a Christian family. You can raise Christian children. Just follow the formula, but you need to be educated biblically. Tuloy natin, sabi, for this cause, we also, since the day we heard of it, do not cease to pray for you and to desire. Ano pong desire namin? That she might be filled with the knowledge of His will. Paano ka mapupuno ng kaalaman ng kanyang kalooban sa lahat ng karunungan? How? By teaching to you the Bible. Kaya kaming pastor, isa sa mga malaking trabaho namin, magpakain. Kaya pag kami nagpapakain, nandyan naman dapat kayo para kumain. Hindi lang para ma-bless, kundi para matuto. Kailangang ma-rebuke. Kailangang makorek. Eh bakit? Gusto mong ma-rebuke at saka makorek kung talagang gusto mo ang tamang landas. Di po ba? Ngayon po, I would like to say that there are 3 enemies of success. On this point, Bible education, bakit hindi po nararating ng mga Kristiyano yung pong point na gusto ng Panginoon ng kanilang pananampalataya, paglilingkod, pagbubunga, bakit na-stuck po sila doon sa condition na ganon? Hindi na sila umangat at naabot yung success na yun ng kanilang Christian life. Bakit? Because number 1, the problem is what? Ignorance. Huwag kayong masaktan pag sinabi kong ignorant ka kasi. Sapagkat ang salitang ignorant simply means what? Lacking knowledge. Lacking knowledge. Pag sinabing lacking knowledge, kung hindi alam, kulang. Kaya si Thomas Alva Edison, hindi niya mapailaw yung light bulb dahil may kulang. So, adult Kristiyano, nga dapela, kurkurang na, Michael. Admita rin tayo, Nelson, adupela kurkurang tayo. Hanga kurkurang agbagtit, ngam kurang pelang. Kaya wag niyo pong sabihin, ay, watanda na ako, hindi ko na kailangan. E di kung sana, ang taas-taas na ng level ng Christian life mo, e di sana kung matagal ka, kung ganun nga ang sitwasyon, e di ang dami mo ng bunga, e di ang dami mong maakay, e di preacher ka dapat, e di dapat teacher ka, nagdi-disciple ka dapat. Ang dami. Pero look naman, tignan nyo naman mga kapatid. Kasi may kulang. May kulang eh. Di ba? Konting problema, bumagsak ka, may hindi ka pa alam. Hindi mo alam paano harapin yung problemang ganun. Di po ba? O, konting challenge, konting testing sa buhay mo, nanghina ka kaagad, ay hindi ka pa alam. Kaya we pastors would like to make sure you are stable and you can serve God fruitfully and do all of that. Why? Because that's God's call for you. And the only way we can do that is what? Educate you. O, kakausapin kita, pipreachan kita. Amen po ba? Ang pangalawang problema, hindi lang po ignorance. Ang pangalawa, mga kapatid, apathy. Walang interest na matuto. For whatever reason, na hindi man lang umupo, may notebook. May notebook ka dapat eh. If you're a learner, dapat may notebook ka. At may ballpen. Bakit? If you are interested to learn, you would like to retain knowledge. Not just know, but retain it. Kasi, ganito yan eh. Kung bakit ang isang Kristiyano mabunga, kasi meron siyang ginawang aksyon. Kung bakit nagawa niya yung aksyon, dahil may naalala siya. At kung bakit may naalala siya, may naituro sa kanya. In other words, pag may naituro sa'yo, may mariretain na knowledge sa'yo. At yung na-retain na yon, i-apply mo. Pag in-apply mo, may resulta. Because God will bless what He said na sinunod mo. Naunawaan po ninyo. The problem is, wala sa resulta ang problema. Wala din siguro sa application muna ang problema. Ang real problem, dun pa lang sa simula. May pastor na interesadong tulungan ka, may discipler na interesadong i-guide ka, but you simply lack interest. Hindi naman na wala kang interest sa buhay. May interest ka, pero accept the Word of God. Pagdating sa kain, grabe ang interest mo hanggang leeg. Opo, pagdating sa laro, grabe,
Kitang-kita ang passion mo talaga, lumalabas. Pagdating sa mga bagay na iba, kitang-kita sa mga material things, sa mga personal possessions and everything. But when it comes to the Word of God, when was the time you actually sat down and said, Lord, teach me? Is that your spirit? Kung wala kang ganyang attitude, uray sa laing di mangisurugan ka, awam pakasurusuruam, you will never learn. So this is the problem of many Christians. Apathy, lacking interest. Amen po ba? So we must desire, kaya nga sabi ng 1 Peter 2:2, as newborn babe, desire the sincere milk of the word that she may grow thereby. Ayan o, desire. May desire ba kayo na matuto? Hindi lang desire na makinig, but desire to grow. Are you still desiring to grow in your Christian life? Are you still desiring to grow na tithes ako ngayon? Dapat sa susunod may first fruit na ako? Are you desiring to grow in your giving o nakontento ko na lang? Okay na to. Yung iba nga hanggang church attendance na lang Tapos tuwang-tuwa na. Hindi po hindi po tuwang-tuwa ang Panginoon doon. Because He wants you to grow in the Word of God. The number 3 problem of many Christians is not only ignorance, is not only apathy, but number 3 is simply stubbornness. Bakit hindi ka lumalago? Hindi ka nakaka-produce ng result ng Christian life mo. Walang bunga. Barren, mga kapatid, fruitless. Bakit po? Stubbornness. Ano tong stubbornness? Difficult to change and adjust. Halimbawa, sabi ko nga po kanina dito, di ba? Yung ating lesson, kasi may levels of Christian life. Yung unang level, pakinggan nyo, you can put this on the screen kasi wala kanina. The first level of Christian life is come and see. Ito yung mga Kristiyano o tao, in-invite mo sa church, nakita nila ang service, na-impress. But deeper on that, nakita nila ang katotohanan. Tinanggap si Kristo. Correct. Okay? Pero hanggang doon lang. You invited them again, they came, but they just came to see. Observer Christians yan. Ngayon, ang nais ng Panginoon, ito yon. Although dyan tayo nagsimula lahat, pero hindi dapat tayo doon magtapos. Na hanggang attender lang, hanggang observer lang, hanggang nakatingin lang, hanggang tanggap lang ng blessing. Ano po? God does not want you to end a come and see Christian. The next level is come and follow. Halika ulit dito, Aldrich. Eto ang come and follow, mga kapatid. Tignan mo kung nandito ka na sa level na to. Okay? Halimbawa si Aldrich, si Jesus. Ako yung bagong Kristiyano. Ang sabi ni Jesus, if any man will come after me, pag ako'y susunod sa kanya, anong gagawin ko? Let him deny himself. Ibig sabihin, may mga bagay na gusto ko, pero hindi ko pwedeng isama as I follow Christ. Temporarily, I need to cut some of these things off because Jesus said, whatever you lose for my sake, you will find it doon. Mas matindi ang ipapalit ng Panginoon. Kanya lang po, ang problema sa atin, dahil sa kinagisnan, nakasanayan, at naging buhay na natin ito, hindi madaling baguhin. Alam mo yung ikaw, halimbawa babae ka, nasanay ka sa puro pantalon, hindi madaling baguhin yan. Madali ba? Halimbawa, bisyo. Yung bang walang oras na hindi ka lasing. All the time lasing ka, di ba? All the time. Hindi madaling baguhin yan. Kung dati yung mga circle of friends mo, lasenggo. Ngayon, you have to follow Christ and eventually you have to win them to the Lord. But you have to stop na pakikisama sa mga activities ng ganong bisyo. Hindi madaling baguhin yon. That's why many Christians stop on that come and see and they don't come and follow anymore. But they still come to church. Wala na yon. Naunawaan nyo? Kaya nga it is hard to teach old dogs new tricks. Anong ibig sabihin nun? Ilagay mo nga muna ito.
This means it is difficult for people who are set. Ibig sabihin, ito na yung gusto niya sa buhay. Tapos babaguhin mo yon? Naku, hindi madali yon. Kaya nga mahirap sumunod yung ibang Kristiyano sa Panginoon eh. Alam mo sa sarili mo ngayon kung ikaw yan. Oo, and I am here to tell you, I love you in the Lord. I want you to grow. I want you to succeed. I want God to truly bless your life, your spiritual life and testimony. But you know it, who are set in their ways or accustomed to a certain way of doing things to change the habit and learn new skills. Madali ba yun? Dati nasanay ka sa buhay na walang church, ngayon may church. Dati nabuhay ka na wala namang pastor na sumasangguni ka na, Pastor, anong masasabi mo? Pastor, pag-pray. Nabuhay ka na walang ganon. Pero ngayon hindi pwedeng mabuhay ka na hindi ka nagpapa-advise sa pastor. Hindi pwedeng may mga desisyon ka na hindi ka mag-seek ng prayer ng pastor, advice ng pastor. Dati wala namang ganon eh. Nagdesisyon ka. Naging matagumpay ka nga sa buhay na walang pastor eh. Pero dahil Kristiyano ka ngayon, ang pinag-usapan, Christian success, hindi po pwedeng walang pastor na mag-guide sa buhay mo. Na walang pastor sa family mo, na walang pastor sa personal life mo. And this is truth, mga kapatid. But sometimes, we are simply stubborn. We don't want to change our ways. We don't want to leave those wrong practices of our life. Kaya kahit tumagal pa tayo bilang Kristiyano, hindi tayo naging ganong mabunga. But if we really want to bear fruit, Jesus said, deny yourself, take up your cross, and what? Follow me. Amen? Huwag mong isipin yung mga masakripisyo mo. Ang isipin mo, the joy of following Jesus and the blessings that He has prepared for you ahead. And you do not want to miss that, nor your children. May mga anak kayo rito. Would you like your children to miss the blessing of God upon their life? Alam niyo po dito, may nakausap ako na Uber driver, atheist. Yung magulang niya nag-a-attend ng simbahan noon. Nung bata, dinadala siya ng lolo niya sa simbahan. Ngayon atheist. Bakit? May failure yung parents. Hindi niya dinisciple yung anak na sumunod. Kaya ngayon, naging atheist. Anong i-expect mo doon sa magiging anak? Samantalang ang sabi ng Psalm 78, your children will teach to their children. What a joy na makita mo na yung anak mo, tuturuan niya na yung kanyang anak, yung turo na itinuro mo sa kanya. Pero hindi po mangyayari basta-basta ng ganun pag hindi natin sinunod yung formula ng Panginoon. Salamat. Palakpakan nyo na naman si Aldrich. Thank you. You may be seated. So ano dito sa tatlo? Put it back. Alin dito sa tatlo ang problem mo? You can overcome that. By the grace of God, I am here to help you. I am here to pray for you. Kung merong una na talagang may desire na mag-support sa Christian success mo, ako bilang pastor nyo, mga kapatid, I want you to succeed in your Christian life. Alin ditong problem mo? Ignorance? O magpa-disciple ka. Magpa-disciple ka, huwag mong sabihin, kayak kami nun eh, bakatak kami nun eh. Magpa-disciple ka. Number 2, apathy. I-pray mo sa Lord, magkaroon ka ng interest. Number 3, stubbornness. There are ways that are difficult for you to change. Kaya yun na ang naging hadlang that you do not progress in your Christian life. Kapatid, it's not worth it. Kapalit doon sa Panginoon, kapalit doon sa kanyang inihanda para sa it's not worth it na ito, hinayaan mo na maging bara, maging hindrance, at maging hadlang sa pagtuloy na paglago mo sa iyong Christian life. Second level pa lang yun ha. Ano yung unang level? Come and see. Ano yung pangalawa? Come and. Ang difference ng dalawa, yung come and see, they want to benefit from God. Yung come and follow, God benefits from you. Ayun naman, mga kapatid. Okay? Number 3, next time yan. Pero tuloy muna natin dito. Ngayon, ano ang magiging resulta pag ikaw ay sumailalim sa tamang pagtuturo at paghubog ng pastor ng salita ng Diyos sa iyo? Halimbawa, Michael, if I mentored you and taught you the Bible, you listened, walang apathy, you were willing to change and grow, nagpalit ka, isinuot mo ang tamang habits, what will happen? Number 1, letter A. Ito ang magiging result. We become
fixed, and stable. Ayan o. 3 powerful results of proper biblical education. We become fixed and stable. On the negative side, diyan nasawan, haan ka nga alisto nga maalukoy, maiyaw-awan, wano agalla-alla. Oh, sino ka dakiti agalla-alla pelang itakakapsat? Amom do apay, because you don't know the instruction of God. Nakinig ka halimbawa kay Eli Soriano, ang galing kahit patay na yung tao, ang galing pa rin ng explanation niya. Napaniwala ka, o ditong ka naman sa tating daan. Okay? Nakinig ka na naman kay Kibuloy, pambihira. Kahit nagtatago ang taong to, galing ng mga preaching niya. Ayos. O ditong ka naman kay Kibuloy. Nakinig ka na naman ng INC. Ang galing ng paliwanag ng mga ministro ng INC. Grabe, logical na logical. Sensible na sensible. Parang alam na alam nila lahat. Dito na ako. Bakit? Sapagkat walang nagturo sa'yo. Pero pag natuto ka at alam mo ang tama, you will not easily be swayed. Hangka nalaka nga maalilaw, hangka nalaka nga maalukoy. Kaya ang sabi ng Ephesians 4:14, that we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about by every wind of doctrine. Kung saan ang hangin, dun ka. Dapat fixed and stable ka, Dexter. Ano pa? By the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Nakakita ka ng halaman na lumago, na palipat-lipat ang kanyang soil? Nelyo? Halimbawa, itinanim mo rito. Bukas, naisip mo, ay wag dyan, dapat dito, ilipat ko. Oh, maya-maya, Michael, after 2 days, naisip mo, ay ayoko dyan. O, dito ka ulit. Ay, subukan ko nga dun kaya. Sige nga, tingnan natin kung magbunga. Hindi yan magbubunga, bagkus mamatay pa yan. Kaya marami po mga Kristiyanong ganon. Hindi established by every wind of doctrine and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. So kinakailangan alam mo yung tama. Ang some point pa rito is, you must be able to distinguish what is real and fake, what is true and false. Hindi lahat pananiniwalaan mo. Hindi lahat ng nababasa sa Facebook kahit maganda, tama. At hindi lahat ng tama magandang pakinggan. Not all that is true is good to hear. And not all that are good to hear is true. Saan ka? Doon sa good to hear o doon sa true? Doon ka dapat sa truth. Ito yon. Imagine if you are a bank teller and you have no high-level skill to distinguish real and fake money. Imagine that. Kung ako po ay bank teller, amoy bank teller? Para ibaga, teller nga eh. Okay? Parang naniwala si Toto doon okay? Kung ikaw ay bank teller at wala kang high skill, mataas na kakayanan na i-distinguish ang real at peke, tanggap ka lang ng tanggap ng mga dedeposito, anong mangyayari? Malaking problema yan. May engage ka sa legal problem. Number 2, mawawala ang trust ng mga clients kasi, naku, magwi-withdraw ako doon. Baka isa sa mga naidepositong peke ang maibigay sa akin. You will destroy not only your life but many lives. So imagine kung ikaw, lalong-lalo sa ating mga tatay, nakasalalay ang ating pamilya sa atin dahil tayo ang key people ng tahanan. If we do not set the right direction, anong susundin ng mga pamilya natin na tamang direksyon ng ating buhay? Nakikiusap ako sa ating lahat ng mga tatay. Kung merong una na dapat magpaturo sa pastor, kayong mga tatay. Kayo ang magpaturo, kayo ang magpamentor. Magpasailalim kayo sa coaching ng inyong pastor. Let your pastor teach you, guide you. Ask questions if you like. But you have to learn, if you love your family and you want the best for them, for the glory of God, then you've got to be a growing leader. Hindi po pwede na tayo po yung nagiging ignorant dito sa Word of God. We need to be fixed and stable. Pangalawa, ano pa ang blessing mga kapatid? Hindi lang fixed and stable, but secondly, you will be fruitful in service.
Let me ask you today, are you fruitful in your service to God? Hindi natin pinag-uusapan dito sa Christian life kung gaano ka kayaman. Ilan sa kayamanang yon ang nagamit, nagbunga sa gawain ng Panginoon. Hindi natin pinag-uusapan ang tagal mong nabuhay sa mundong ito, ilang edad ka na. Ilan sa mga taon na yon ang pinagamit mo sa Diyos. I, as your pastor, I'm doing my best to engage you all. Dito nga kaya nga kami pumunta rito. And praise God sa faith ng mga brethren na to. Nawalan na ako ng pag-asa nung Nelson 10 days na wala pa yung approval ng visa. Sabi ko, denied na naman to, Lucky. Pero ang sabi ng mga kapatid, pag tinatawagan ko, kapatid, wala pa Pag sumasagot sa akin, Brad Noel, sabing ganyan, di pastor, meron yan, na-delay lang. Ang lakas ng pananampalataya. O, dinatanggap ko yung approval. Sabi ko, praise God. Now, I can go and personally mentor these people in Australia. Mga kapatid, hindi po malayo na pag kayo, sumunod kayo sa formula ng Bible, sasabihin ko, dadami ang HBBC dito sa Australia. Magkakaroon pa tayo ng Sydney, magkakaroon tayo sa Perth, magkakaroon tayo sa Melbourne, magkakaroon pa tayo saan pa? Canberra, saan pa? Adelaide, saan pa? Tasmania, o sino gustong pumunta sa Tasmania sa inyo? Lance, ikaw na. Pero tingnan nyo, pag kayo ay hindi nagpatuloy na lumago, yung bang you allowed some wrong things in your life to stop you from growing, wala, hanggang dyan ka na lang. Attend ka, pero you will never enjoy Christian life. Never. Mga kapatid. Kaya nga, as your pastor, I'm doing my best to engage you all. Sa Lawag, sabi ko sa mga brethren, nag-meeting kami nung Martes nung gabi. Ayan, nandiyan pa ba yung Lawag? Miniting ko sila. Sabi ko, mga kapatid, sabi kong ganyan, we are going to have a evangelistic service. Invite natin ang mga friends natin, mga kasama natin sa trabaho. We are going to rent. Why? Because I want to engage your faith so that you can invite your relatives and your friends to the Lord. Amen po ba? That's the heart of your pastor. Biruin mo yun. Di ba? Ginagawa na ng pastor ang paraan para ma-engage tayong lahat. Mga kapatid, same thing dito. Kaya this coming Sunday, I hope you can invite all of your 100 friends. Panalangin po ninyo kami, ha? Okay? Ayan, fruitful in service. Ngayon, bakit yung mga farmers, yung alaga ng animal, hindi nila mapalaki yung animal? Yung manok, hindi magitlog. Hindi manganak yung baboy. Hindi magbunga ng marami yung kanilang mga palay. Bakit? Kulang sa kaalaman. But with Bible education, with proper education sa farming, with upgraded education sa farming, anong mangyayari? Marami po silang magagawa. Same thing sa atin. Amen? Last, okay, but not the least. Tingin ko sa mga mata nyo, nakatingin kayo sa lechon. Okay. Hindi lang po fixed and stable, hindi lang po. Sa totoo lang, ilan ang mga buntis natin dito? Si Maybelline, tama? Maridel? Si Maridel, ayan saka si Glyza. Saka si, sino pa? Wala nang gustong magbuntis dyan. Okay. Ayan Okay, anyway, number 3. The third result of Bible education is fully sanctified. Ayan fully sanctified. Ang ibig sabihin ng fully sanctified, masursuro tayo nga ukasen, tidaan a kinatao, and that's not easy. Ket ikawes ti baro a kinatao. You put off the old man. That was your ugali for all the years. Tapos babaguhin yung ugaling yon, Noel? Hindi madali yun. Di ba, Brother Noel? So masursuro tayong ukasen. Putting off the old men and putting on the new men. But it will be an exciting journey. Once na tayo po ay naging fixed and stable, pag tayo ay naging fruitful sa ating serbisyo at paglilingkod, and we become fully sanctified through Bible education, we become successful Christian for the glory of God. Ayaw mo ba yung ikaw one day, sino bang ayaw yung you stand before Christ? Ito lang ang isipin mo. I mean, you're not just standing before me as your pastor. You will be standing before Christ someday. Ayaw mo bang marinig yung sabi niya sa'yo, well done, thou good and faithful servant. Amen? Bakit? Because somebody taught you how to serve God, how to be sanctified, how to be fruitful. Sinunod mo yung formula,
God bless you and you become successful. And God says, well done, thou good and faithful servant. That signifies Christian success. Amen? Hindi ko alam kung ilang years pa ang ibibigay ng Panginoon sa inyo dito sa Australia. If God will give you 10, 20 more years, parang wala na yatang gustong mag-retire sa inyo sa Pilipinas, tingin ko lang. Dahil po dito ang ganda ng benepisyo ng medical. Basta PR ka, permanent resident, free ang hospital mo. Gastusan ng gobyerno. Ang panganganak mo, free din. Oo, biruin mo yan. Bibigyan ka pa ng pera. Hindi naman. Ay, hindi. Pagkain. Oh. Grabe, no? Pero ito lang, it's not about being successful material in Australia. It's about being a Christian success in Australia. Amen? Usap kami ni Aldrich kagabi. Kakaiyak yung mga testimony ng mga kapatid na to. Very dedicated sa gawain ng Panginoon. Yeah? So I pray that you keep on going on. Amen? Yeah. At tayong lahat, HBBC family, let's keep on. Isipin niyo po ang Panginoon. Just think of Christ and think of how He wants to use your life and how He wants to bless your life. You need to submit to Him. You need to obey Him. I hope that when you go home, you would say, Lord God, help me to be obedient to you. It's my struggle. I struggle in obeying you, O God, in these areas of my life. But I pray that you will help me. And all of God's people say, Amen.